Thank you, Director Abanil of the ICTS. As Director mentioned, this is something that we are truly grateful for because there's no way that we're going to be able to execute this venture without the support of everyone out there, all of our participants right now who are listening. The way that the orientation is going to go from here on will be also like a crash course in television production. And the reason why we want to do that is we want to ease you in to this new role that you will be playing. Obviously, before the pandemic, capacity building in terms of television broadcast, knowledge on television production, or even content production wasn't at the list of our priorities. But because there's limited face-to-face, because we're going to have to resort to blended learning so that at the end of the day, the learners will be the ones who will be benefiting from all of our efforts. It is now important for us to be able to address both the need and at the same time to access the desire of everyone listening to be able to help and assist and augment here in this program of teacher broadcasters. But more than just teacher broadcasters, we would like to call this program or this project DepEd TV. So what is DepEd TV? As Director Abanil mentioned, DepEd TV is essentially you have the airing of television lessons that are based on the existing modules, and these will be able to give students all of the lessons that they will be needing together with the whole blended learning concept, of which maybe later on when we have Yusek Alain, he will discuss further what blended learning really is, because apparently there is some confusion as to what it really entails and what it corresponds to. But our role here today is to be able to orient everyone. And forgive me if there are some videos or if there are some aspects during the orientation that you are overly familiar with already. Based on the invitation that was sent out, it was pretty general. We were looking at the superintendents, the division heads, school heads, and we asked them also to invite some of their technical support. Now, for the technical support listening, there might be some aspects here that you already know. So again, bear with us. We put together this entire webinar training program orientation for all of you and also for the teacher broadcasters. Now, before anything else, like I mentioned, we want to ease everyone in, slowly ease everyone in. I want everyone to be familiar with certain terminologies that we actually use in television broadcasts. So I prepared a video for all of you, and this is called Basic Production Terminologies. Here it is. Hi po ulit mga teachers! Welcome sa mundo ng television production. Today, tuturuan ko kayo ng basic production terminologies o mga jargon na ginagamit sa industriya. Importanteng malaman ninyo ang mga words at terms na ginagamit behind the scenes para magkaintindihan kayo ng mga makakatrabahong production staff and crew. Pumili kami ng 15 basic production terminologies na madalas ginagamit ng mga tao sa TV production. Simulan natin ang lesson today sa first 3 terms. Ito ay ang 3 stages ng television production. Ang unang stage ay ang pre-production. Ang pre-production ay ang proseso ng pagplano at pag-aayos ng lahat ng mga requirements bago magsimula ang shooting o taping. Sa pelikula kasama sa stage na ito ang casting o pagpili ng mga artista, staffing o pagkuha ng mga staff, pati na ang location hunting kung saan kukunan ng mga eksena ng programa. Para sa content creators naman na katulad po ninyo, kasama dito ang paghahanda ng inyong script base sa inyong lesson plan at treatment or kung paano na-visualize ang inyong presentation.
gadgets at mga visual aids bago kayo sumalang sa camera. Ang next na stage ay ang production. Ito ang aktwal na taping or shooting kung saan kinukunan ang mga eksena sa location or lugar kung saan akma ang mga kukunan na eksena o di naman kaya ay sa TV studio. Post-production ang huling stage ng TV production. Ang post-production ay kilala din sa tawag na editing kung saan pinuputol ang mga footage at pinagdudugtong-dugtong para mabuo ang episode ng isang programa. Kasama din dito ang iba pang mga proseso tulad ng paglalagay ng graphics, musical scoring o paglalapat ng orihinal o binayarang musika, color correction o yung pagsasaayos ng kulay ng inyong video materials at ang audio leveling o pagsasaayos naman ng tamang audio level base na rin sa standard ng isang network or platform kung saan ipapalabas ang inyong ginawa. OBB at CBB. OBB means opening billboard and CBB means closing billboard. Ang OBB ay ang napapanood ninyo na introduction bago magsimula ang programa. Madalas ay dito ipinapakita ang title ng programa o kaya naman ang title ng episode. Ang CBB naman ay ang closing credits ng programa kung saan ninyo makikita ang pangalan ng mga tao na nasa likod ng camera. VO. Ang VO o voice over ay ang sound or audio portion ng programa kung saan naririnig ng manonood ang boses ng isang announcer o host pero hindi nila siya nakikita sa television screen. Parang ganito, naririnig niyo ako pero hindi niyo ako nakikita. Yan ang VO. Adlib. Ang adlib ay mga linya o galaw na wala sa script o hindi kasama sa mga inensayo bago kunan ang eksena. Madalas ginagawa ito ng mga TV presenters sa mga live na programa tuwing nagkakaroon ng tinatawag na technical issues. Isa sa mga qualities ng magaling na TV presenter ay dapat marunong siyang mag-adlib. Nangyayari din ito kapag ang prompter na inyong binabasa ay biglang namamatay o nawawala sa inyong screen. Tulad nito, wala akong binabasa ngayon pero patuloy pa rin akong sasalita dahil gusto ko malaman ninyo na walang pigil ang aking pagbibigay ng impormasyon sa inyong lahat. B-roll. Ang B-roll ay ang mga pandagdag o alternatibong mga shot na ginagamit sa programa para mas mapaganda ang main scene. Ang mga shot na ito ay madalas kinukunan bago pa man dumating sa set ang TV presenter. Halimbawa, kung ang content na iyong gagawin ay pagluluto, ang mga B-roll na kailangan mong kunan ay ang mga sangkap na gagamitin sa inyong putahe, pati na ang mga kitchen tools and instruments. Ang cut ay ang salita na isisigaw ng direktor para ipaalam sa TV presenter pati na sa production crew na tapos na ang eksena at maaari nang itigil ang pag-record ng camera. Sa editing naman, ang cut ay ang mabilisang paglipat mula sa isang eksena patungo sa susunod na eksena. Headroom. Ang headroom ay ang espasyo sa gitna ng tuktok ng ulo ng TV presenter at ng pinakadulong itaas ng inyong TV screen. Kailangan lagyan ng sapat na espasyo ang headroom kapag inaayos ninyo ang framing and composition ng imahe na makikita sa inyong camera. Huwag masyadong dikit sa tuktok para hindi maputol ang ulo ng TV presenter sa screen. Huwag din naman masyadong malawak ang headroom. Dapat ay sapat lang. Katulad nito. Idiot board. Ang idiot board ay ang off-camera na kodigo na ginagamit ng TV presenter para basahin ang kanyang script during filming. Kung gagamit kayo nito, siguraduhin nakadikit ito sa camera para hindi mahalata ng mga manonood na binabasa mo lamang ang inyong script. Kung may extra budget naman, pwede rin gumamit ng tinatawag na teleprompter. Patulad naman nito. Pilot. Kung sa industriya ng aviation, ang pilot ay ang tao na nagmamaneho ng isang eroplano. Sa mundo ng telebisyon, pilot ang tawag sa kauna-unahang episode ng isang programa. Importante ang first impression sa mga manonood, kaya mahalaga na pagandahin ang pilot ng bawat palabas. Script. Ang script ay ang papel o dokumento kung saan nakasulat ang mga linyang kailangan sabihin ng TV presenter sa harap ng camera. Sa telebisyon, isinusulat ito ng scriptwriter na miyembro ng creative team. Ang tawag dito ay two-column script. Makikita na nasa left side ang video column at nasa right side naman ang audio column. Dapat ay capital letters ang voice-over lines and on-camera dialogue para hindi mahirapang magbasa ang TV presenter.
Tandaan na kung anong sinasabi sa audio, yun din dapat ang nakikita sa video. Shot list. Ang shot list ay isang kumpletong listahan na nagsasabi kung ano ang dapat kunan ng bawat camera para sa bawat eksena ng programa. Maganda gumawa kayo ng ganito para wala kayong makalimutan eksena o shot tuwing magpo-produce ng content. Talent. Talent ang tawag sa lahat ng tao na makikita sa harap ng camera. Ang mga artista, news reporters, TV hosts, backup dancers, pati na lahat ng mga extra. Basta makikita sa harap ng camera ay kasama sa tinatawag na talents. Ang T-card o title card, ang text o logo na nagsasabi kung ano ang titulo ng palabas. Makikita ang title card sa simula ng isang episode o segment ng programa. Ang mga salita at terms na aking itinuro ay ilan lamang sa mga industry jargon na maririnig ninyo ngayong bahagi na po kayo ng telebisyon. Sigurado ako madami pa kayong mga matututunan na iba pang terminologies habang nagtatrabaho sa industriyang ito. That is